Ukis sa banan. Pinapanan. Kau kagawad. Ukis sa bam. Inaalam maday. Sumpah ka dagos. Kay sa ka nagbiga ginaramig ko. Best friend, nagalamatoy. Matiming baga nga tinakaw mo. Mamin ka. Pagpudno ka kanyak. Naglimumuryot ka ba? Sumbang nga dagos. Bakit? Ate Nay, dadakol. Medyo nalamlaman pa eh. Huwag natin patagalin pa. Magsama na tayo. Hindi pa ako nasasiraan ng bait, no? Si Bakat Andres. Ay, ukis sa bam. Taka mait. Ay, awan. Awana. Pasampitak pala to. Ukis sa bam. Madi nakakasta-kasta eh. Nabanugak. Baka kaya mo si katitambak ko dito eh. Isi kami ngamoy. Makikita na lang ngartuin. Nagdamag ka pa ilang nortuyak. Madi ka na nasanay kanya ko. Abay. Kung ano nagawin kayo ni Kunyang Isabela. Haang kami nga natuloy. Sakto man kami nga sumangpit ni Dimsay. Di kababang kami tibas. Ay na. Kaya na kumano sumampo ni Dimsay. Ukis ti sabana. Si kaman ti kamatin da iti bato. Di ka kidagtarayain. Ay na. Pinatulang ko man ah. Ukis ti sabam. Apoy muryot. No pinatulak di muryot ang manukan. Di sino nga to eh? Gimas ay. Saan kayo yung bahay ng Andres na yun? Kastoy, di krus na katang babae. Kaslabawang si ka. Bagta si Andres. Talong ka manin. Kato lang manibangkag. Saka madildila mo di ka baba. Kapay si ka? Madigag talon? Madipay lang Andres. Aguro-urno amin ti pagkasarmi ni Gunyang. Tagita mamboy. Mabalin mo di ways. No kaya yung nga talaga nga ka, nasapa nga ikasar. Kikayat kumit nga bongga ti kasar ko Andres. Maminsan la dayta. Ano nga maminsan? Kung sa balin tuman ti asawa mo, ikasar kan tumanay. Ukis ti sabam. Suruan nak pa iti kasta. Nagbayag ko nga rorayan nato. Tapos kasta la ti bagam. Kaya damag kanyang mano, isukat mo pa ni Gunyang. Sige, itakan, itulog ko pa di tamtambakat, nagdawon na eh. Damdaman to. Nagtungtong tapay lang. Kino kaya mo, sigatig tambak dyan, tapos nagtigtig ko ta. Anamayat ka? Ay, pakawan. Taka man lang yun. Kahit ko lang mo da katungtong na eh. Saka na, sakpa na ti kaya nakakatungtong ko damo ni Gunyang na. Muryot.
miss. May I know your name? Oh, Christy Sabana. Naging mas ngarong iitay. Dayo ka dito, no? Nagbakasyon lang ako dito. Ikaw, taga dito ka ba? Oo. Ay, taga dito ako. Kapangpangan ka? Ay hindi, Ilongga ako. Ilongga ka? Kaya pala halata sa ilong mo. Alam mo, Mace, unang tingin ko pa lang sa'yo, nagustuhan agad kita. At alam ko, magkakasundo tayo. Ha? Ano pinagsasabi mo? Huwag natin patagalin pa. Magsama na tayo. Hindi pa ako nasasiraan ng bait mo. Bangon mo ng kamay mo. Maghugas ka nga muna, mamatika yung kamay mo. Ukis sa bangan. Agad-estupado pa lang. Sayang nga dyan. Magkikita pa tayo ulit, bebe. Di ba pag-ipon? Kabali nga talaga at lumakayan. Si Andres yun ah. Hello, Andres. Good morning. Good afternoon, no? Tanghali na. Ay, oo nga pala. Good afternoon, Andres. Saan ka galing? Sa bukid. Bakit?